Amahan sa kabungatan, ikaw ang tagiw sa karnibutan. Balaanon o simbawon o ikaw sa imong katawan. Magilain ko, dikan sa mga kanding. Matagal na walawanan sama sa inyong kinabuhi, walawanan sa kaya kamatayon huwag ang pag-ari sa anak si Diyos sama sa kita o sa kulahan ko mga nahigmatan ikan sa taas na paghinanaw ayaw ka mo pag-alaka kaya nagauban ako kanina nagapoy o madumog kung mag-usap pinaakisan sa tao. Tinulungin niyo pa kayo sa inyong naandang na pagtulungan. Karoon ang panahon sa pagpapatay ng kanina. Apang buhay ako kanunay kung ano sa inyong pinatay. Ako ang nagpamatuod niyanan pinaakit sa pagpapatayan. Ang magbuhat ng sinang sa patay sa ako kaningong lakas patyo paningin ay ako paksa kung sa tumanan niyo ang akong mga sukang episat nili na kamo mga iyo madulog ko na kamo nasayo ako alayan ka mga dapat apa ang ginanggan kayo nabutipon kamo sa puno karong buhatan ko kamo dahil mga panang o dagan pa mga tao na mukha ng mga kahit puluhan nila usan ingat sila dali kamuhay ang gusto ko na dapig ka kung naihatag po sa ihatag ninyo yung kagalingon na rin ka lang ang amahan ang balaang espiritu sa ito kung kayo ang kanito nakadulog na mo sa tingin paglipay ka mo pamayan pinahisaw sa kauni.
Pizza to. Bre, pakai saya ulang. So, sudah. Setelah na ako sa kalibutan mo sa mga pagsulay ko sa pagbigay ka mo sa liyon ka mo kung makita ka mo hindi mo na ka mo maalaman o kadunay wala pa yung pato pero sa inyo patapos pa sa niya basta kung nakita ka mo tumanan ninyo ako sa mga isa pilit pa ka mo mga tagaan ko ka mo sa inyong video namin pag-ikot ka mo. May makiksulti ako kanyo. Pinahagi sa tulong na nasa ako niya. Matutpag sa matiya. Pag-aalam niya kayo. Kaya pag-inagin sa Diyos. Liga ka. Kaya karoon mo. Dagan ang pagpapagin mo sa Diyos. Habang wala mo din sa sana. Ang nagkuha isa. Sama sa nagpagay sa pagpagin. Di pa matulong kini. Bisa ka niya. O niya. Ako sa kanatulong doa ka tinungan. Magikan mo. Budas bisiklete. Miyak ka sa katapuan sa mga pali. O ngayon. Kung sa inyong ganiti ka na ako, kung itukin ko ka ninyo, si Jesus. Mahirap sila. Kung katloan kasalanan, na sensilyo kaya tinigan. So kanya itong daw, siya kasi sinabi, nangingag maayong higay sa pagputong kamisis. Sa unang ito sa kasulog, sa kawalay pagtulog, ang mga timunan niya ng Jesus kung naman kami. Asa man ninyo gustong ipaandang ka naman ang panahapon sa kasulog at sa kasay. Si Jesus may natalino. At tuwa ninyo ang sa katao dito sa siyudad. Ina siya. Ang mga magtutulog ng ingon mo abot na ang
ang akong oras. Ako o ang akong mga tinunan maghimo sa kasaulugan sa pagsaylo dito sa imong balay. O giluhad sa mga tinunan ang gihimo ni Jesus kanila o giandami ang paniyaman sa pagkagabi. Si Jesus o ang napulong doon ang tinunan may kampong sa kananan o sangtang mga sila ni Jesus. Sultihan ko kamo. Usa ka din nyo nga magbudhi ka lang. Nangagod pa tayo ang mga tinunan ang mga pagsakat sa kanila ng usana o kapagsak. Kanina. Kinoong, ako ba ang imong buot ipasabat? Si Jesus mingon kanina. Ang motos loob sa bayan, uban ka na ako, nilig panaksan, mo'y magbudhi ka na ako. Ang anak sa tao mamakayiswala sa demon sa kasulatan. Apat alaon siya, mamabudhi sa anak sa tao. Mayo palang punta, mawala siya mata. Si Judas, ang pinutulina. Magtutulog, ako ba ang imong buot ipasabat? Si Jesus. Gisulti mo sa tanang sila. May kumuha si Jesus sa pan. Kapasalamat siya sa Diyos. Ipigas niya kini. O kiyatat niya sa iyong mga tinunan. O bingon siya. Dawatan ninyo kini. O kan. Kini mo ang akong lawas. Kaya ikuha niya. O pa. O nagpasalamat sa Diyos. O kiyatat niya nila. Inom babang tanan ni siya mo. Kini mao ang akong dugo, madaglikon sa kasabutan. Ang akong dugo, magipaagas alam sa daghari, aron mapasaylo ang mga sila. Sultihan ko kamo, mabilin na kayo ako, Mosa, sa pag-inom ni ining maong pinong, hangtod sa adlaw, nga mo inom ako sa bagong pinong, uban kanina. Dito sa hari sa kunya nag-amin sa iyo makalimutan sa pagkain sa Diyos o nangan sa puntod sa lima. Kunya may Jesus sa mga tinuntan. Dili kabiwa na kamong tanan managan o kunya manipamiya ka na ko. Kaya pasulatan ng imo. Pakyot sa Diyos ang mga kalatay o magkatibulaan ang mga karnero. Apan tapos ako mabanaw, muana ako kanina sa Galilea. Si Pedro kay Jesus. Dili kayo ako mubiya kanimo, bisan pagbiyaan ka sa tanan. Si Jesus bingon ang Pedro. Hinumdumi kini sa dili pagaling tukaw ang manok karong kagabi sa makatulog muingon na wala mo ako dili si Pedro ba dili ko gagawin ikaw ilimod bisan pagpatyon ako uman kanimo o ang mga tinunan misulti pag-usap sa inyo sa inyo. O niya si Sofia ato sa usaha kadapit magiganlan o kinsa na niyo sa ilang mga tinunan o bingon siya kanina. Paglingkod ka mo din samtang at ako o mag-ampo. Gidala niya si Pedro at ang mga anak na sa bilin o nibati siya akong kawal o kanawa. O niya bingon siya kanina. Pilabihan ang akong kasuko na halos di ka matay ko. Pabilin ka mo din o pagtukaw ka mo ulan ka na ko. Binakaw siya na o ginaka sa iyo ka o makangka. Amahan ko kung may mo kuhaan ka na mo kining ko pa sa pag-antos. Apan pilit ang akong kapot mo'y matuman.
dili ang imo. O niya, nibalik siya. Nagpun sa tulog at mo na kung nakabalagan nila sila nga nakatulog. Pusang giingan niya si Pedro. Manong wala man kamo, wala mo man makatukaw, ubat ka na mo, isang ko sa lamang kauras. Pagtukaw ako, ako o pag-ako aron dili ka mo malaw sa balulay. Alam ang espiritu, alam mo ang inyong lamas. O madiya si Jesus pag-usap, anak anto. Amahan ko, kung imo gayon ipainom ka na ako kining upang sa pag-antos, matuman ang inyong kapuan, humanini. Di balik siya, pag-usap. Naabda niya ang mga timumaan nga ng mga tulog yapon, ay katulog man sila tayo. Bibigyan ang si Jesus kanila, unang anpo sa kitalog ngayon, sila nasama mga tulog. O niya may balik siya nagto sa mga timunan o pingon. Nakatulog nagyapon kamo o namahulay. Yapon na ang oras na ang anak sa tao nagto sa kamo sa mga magsasala. Bawang kamo kay paglakaw nakita kana ani-ana ang nagbuti kanako. Samtang nagsulti si Jesus, umiyabot si Judas sa usapan ng pulong tuwa. Katingon ang uban sa lahat ng mga tao na nagdala o espada o mga kusmos. Sinugo sila sa kadapuan sa mga pari o sa mga namunuan sa mga Hudiyo. Ang traidor ng hatag kanila o sa kainunan. Ang tao maakumakan, mao ang iyang ipangitaw. Dapat siya. Unya, bigawal na yun si Judas. Si Judas at Jesus umingon. Magtutudlo, ang kalinaw makuban kanino. O gihag kani, si Jesus. Si Jesus nito ba? Bigala, buhat na dayon ang buhat mong buhatan. O yung bidawal siya kay Jesus o ilang siya. Di na yun. Unya, o sa niya itong uban ni Jesus, liabot sa espada, liabot sa espada o itigpas ang ulipon sa Pangulong Pari kung naputol ang usapan. O niya, iwan si Jesus kaniya. Iuli sa sakuban ng imong espada, kay magamit sa espada usap, mamatay. Wala ka ba masayot? Mamapahimo ako sa pagpakitawang sa akong amahan o ipadaladayon niya kanako ang kapit sa nakapulong duha kapadon sa mga anghel. Apan, kung buhaton ko kini, unsaon ng pagkatuman ang kasulatan, galagingon, makinahanglan ba'y kamun kini? O niya si Jesus sa mga tao. Tulisan kayo hindi ay ako na nagdala ka mo. Pamanggayin ka mo ang mga espada o mga pusko sa pagdakop na ako. Matawag daw nagtudlo ako dito sa templo. Ako wala ako ni iba pa. Apat kining tanan may tabo aron matuman ang gisulat sa propeta diha sa kasulatan. Idala si Jesus sa mga tao na nagdakop kaniyang atlo sa balay ng Tinaymas. Ang Pangulong Pari, di nagatingong ang mga magututo sa balaod o ang mga pangulo sa mga Hudiyo. Bisunod si Pedro hangtod sa hawanan sa mga balay sa mga Pangulong Pari. O na, bisunod siya sa hawanan o pilingkot uban sa mga kwardiya. Aron may baluan niya unsay samputan na hinikanan. Ang kadakuan sa mga pari o ang tibuok kukmanan nanikamot sa pagpangita o ikatutang butang nila paano kang Jesus aron mapatay niya siya.
Apat wala kayo sila ay nakitang sa iyo isang dagat ang miyang tukulo so ilong o mga baka may duwag kaniya sa katapusan may duwag ang tao kami doon umiyon kini tawhana ng iyon makahimo ko na siya paguba sa templo sa Diyos sa o pagtindog nini sa tulo kanda mitindog ang pagulong pari umiyon katiso wala ka ba'y ikatubang niining sumbong bago kanimo? Apan wala itubang si Jesus busang ang pagulong pari isulti pa ko sa kanina. Samanan sa Diyos, gabuhin. Papalumpaon ko ikaw. Sultihin kami. Kung ikaw ba mau ang Mesiyas, ang anak sa Diyos. Si Jesus itubang kanina. Kisultihin mo. Abang sultihan mo kamong tanan sukad ka makita niyo ang anak sa tao na naglingkod sa tuwa sa labing makagabako sa tanan o muani sinaknay sa mga pangalan sa langit sa pagkabuhat niya ni ini kikisi sa pangulong pari ang iyang mga bisi o miingon dakong pasigbala wala na kita magkinahanglan o dugang ang mga saksi dinhi karon lalungog ninyo ang iyang mga ipang pasipala kung sa inyong huna o sila mito ba sadan siya o kinahanglan pagyan o niya ilugan nila ang iyang naong o gikunalan niya sila katong bisag pa kaniyang ringon Mesiyas, kung kinsay nagsagpa kanimo. Sa awanan, si Pedro naglingkod sa luwas dito sa awanan. Sa diha na usa sa mga sulubong ng babae sa pangulong pari ni Dugol kaniya umingon. Ikaw ako ba usab ni Jesus na tabang Galilea? Apan atobangan nilang tanan gilimot ni Pedro na nag-iwan wala akong masayon sa imong ipanunti o bigula siya sa pangahan o niya may lahi sa loob ng babae na nakita pa niya o bingon sa mga tao dito kinitawhan ako ba ni Jesus nagtaga na sa rin apan gilimot kini pawasan ni Pedro ipalumpa ko mawala ako makailan yan ang tawhana wala ka daw ang mga tao na nakarutik tumidoon Pedro umingon sigurado na yan na usad siya o usad sa mga kauban ni Jesus nahilan kayo sa imong sinagyan o nakailan sila sa imong sinagyan o yan naman pa si Pedro silutan punta ako sa Diyos kung mamakat ako wala ako makailani anang tawhana o niya may tutugaw ako sa kanan o mainom doon si Pedro sa giling ni Jesus sa dili pa mo tutugaw ang ano sa ikatulong ilimod mo na migula si Pedro o umihilap sa iyong sa usod ang tanan ng kadagkuhan sa mga sa pari o ang namunuan sa mga Hudyo na kadano ang pagpatay kay Jesus ikapos nila siya o itugyan magtukang Pilato ang Roman mo gobernador sa pagkita ni Judas ang traidor ni Jesus sa nga si Jesus ilang tatsyon nagpaso siya o kiuli niya ang katuan kasalabi sa Pangulo nagto sa kadagkuan sa mga palit o sa mga Pangulo sa mga Hudyo may mga siya kalikan nakasala ako sa akong pagtugyan sa loob
sala ako sa akong pagtugyan sa dugo sa tao, kawalay sala. Dito ba? Sila dito ba? Kung sa may labot na mo niya na, imo na ka nang tulugaban. O niya, ipanggabay ni Judas ang salapi dito sa templo o bibiyat kanila. O niya, minakaw sila. O magkati ko. Dili wala, dili ako. Ipamanit sa kalabuan sa mga pari ang mga salapi o mingon sila. Steady lang. Salapi kini nga gibayad sa kinabuhi o supak sa atong mga balawod sa pagtipig niini sa panunanan sa templo. Tapos nila kayo ni gigamit nila ang salapi sa pagtutuwa sa pamumuhat ko kulon aron himuon kini nalugnan sa mga langit masan katuma ginganhan umang nga ibayad ko busa natungan nag-ingon ni Propeta Isaias. Ikuha nila ang katluan na salapi, ang kandidat ng ikot kauyungan sa mga tao sa Israel, mga mao'y ibayad sa pagpapalit kanila. Ginamit nila ang aron pagpalit umunga sa mga ukulong sumana sa isugo sa ginoo. Kanama. Si Jesus na dito katubangan sa Romanong gobernador o ipamutanan niya sa sa gobernador. Ikaw ba ang hari sa mga Hudyo? Si Jesus dito ba? Gisulti mo ang panawalan niya tubaba ang mga sombong sa kalapuan sa mga pari o ang mga punuan sa mga Hudyo. O sa mingon si Pilato kanina. Wala ka ba makadungog sa tanan ni ang mga sumbong bago pati mo? Akan wala dito pag si Jesus bisag usak ako usak natinghala pa kayo ang kagalingan matag kasulugan sa pasaylo na batasan sa gobernador ang pagbuhi o sa kabinalang ko na pinakayo sa mga tao. Di atong panahon na may pagtugang binilanggo magigalag Barabbas. Sa nagatigong na ang mga tao na matana si Pilato kanila. Kini sa may inyong gusto maamong buhian si Barabbas o si Jesus na gilandag Mesiyas. Namatana si Pilato ni kay nasayod lang siya sa na ilang gitugyan si Jesus kanina tungkol sa kasina. Samtang naglikod si Pilato dito sa lawak o manan, nagpadala kaniyang mensahe ang iyang asawa na nag-ingon. Ayaw kay lagti ka ng kauhala na walay sala. Kay nasamok ako pag ayaw tungod sa akong damgo, may tungod kay ginaling sa kalapuan sa mga pari o ang mga pakulo sa mga Hudyo o ang tao sa pagpakayo kang Pilato na buhian niya si Barabbas o ipapatay ni si Jesus. O niya, nakapanausap ang gobernador kanina. Kinsa may niluha ang inyong gustong akong buhian? Ito pag siya. Si Barabbas! Si Pilato ang nakatana kanina. O niya, sa may akong buhat ang pag-isos na gihandag ni Mesiyas. Silang tanang nito ba? Ilan sarang sako! O niya, sa may yan, sana nakatana si Pilato. Sa makasok na tingog, naninggit sila. Ilan sarang sakot! Ilan sarang siya sakot! Sa pagkakita ni Pilato, nawala siya ay nahimo o malamit may tabo ang akong kagkuhan.
Bikuha siya o tubig o nangulaw at ubangan sa mga tao o ningon. Wala ako'y labot sa dugo. Ninikaw ana, di mo kining gusto. O niya ang tanan ng mga tao na nubag kanin. Kami o ang among mga anak mao'y ugi sa silot sa iyang dugo. O niya, ibuyan ipinato si Barabas akan ipanatos nila si Jesus o ibuyan aron ilang sa Datoman. O ibuyan sa Jesus. Dahil ko ikaw, okay. Mana ang tao ba? Sige ka inong-inong ng Kristo. Di kami o ang among mga anak mo'y daki sige Saan siya? buhat mo sa Ay, mga tumagot. Paano ka mo? Isang pagkatilis ka. Igmat-igmat na. Kaniat ko ninyo si Kristo, makita ko ninyo, apan biyaan ko kamo, saktihan ko kamo, biyaan ko kamo. Apan mas maayo nga biyaan ko kamo, kay kung dili-dili ganito maayo, muali ang magkagabay. Luwason ko kamo, ikan sa inyong pagkamakasasala. Sige, inom kamo, patuloy ko. Sige, pagtoyan kamo sa inyong kaibigan. Kapitan niyo ako, ay dito ko sa taong tukutan. Ay dili ko gusto ang dautan na patyo. Kaya nasa balakang kasulatan, amahan ako paningkalutan. Sulod sa isa katuig, ang isa katuig, sama sa isa kalipot. Mao na daghan kayo kang mga katulunan. Biyahin ninyo po talaga. Wala pa sa katiyan si reliyon, kaya dito kapat na. Pagtulunan na inyong reliyon, pastor, pare ko, ako, kaabang, alwas, isa na kaya isahay, natunglo ka tungkol sa kong kaso. Yan, sukat sila. Minsan ang pare ko. Sukat mo. Mana na itong pero mas maayo na biyaan ko ka mo kay kung dili-diliman kanino ang magtatawag. Apang lubiya ako, ipagkatapos sa kanina. Ipasiluhan man ako kinikilan yung kanian ko. Kaya dili pa ko gusto mong taon-taon na kapag ka. Apan inikabot sa tao, iya kanin ko ba o ang iya, o ila namin mabati. Haron isugilan niya kanino ang among ipalunti. Pinaang sa balakang kasalatan. Kapag nakakita, abang ang pabuta-buta. Dala na kadungo, abang magpabuhol-buhol. Kung nakaila ka mo anak, nakadungo na ka mo sa akong. Dalipay ako papayo sa akong amahan na ipadala ang Espiritu na magdala sa akong pangalan. Salamat kanina ang kalinaw. Bibigyan ninyo pinagi sa pag-focus o pag-pasay na. Kung kailan, kita mo lang po, nakuha lang. Kaya nga mo galana eh. Di ba mo? Jadi kung ginawa, pisat ako, di ko makaluwas ninyo. Kung namin na mo, magsip-sip mo na ako. Na, iya-iya kang atubang. Tama. Na, ako alam yan din, isugilo ninyo ang akong narunok kay nakakita ko sa imperno, nakakita ko sa langit, o nakakita ko sa pamilya. Gusto ko na mabiyak na sa tinsa. Hindi abot niya ito. Wala mo masakit doon, oy. Ano man? Wala mo sakit, puro mo kinsa. Dili ko maminaw sa bana. Dili ko maminaw sa asawa. Dili ko maminaw sa ginikanan. Ang ginikanan ba? Sige po. Banong gusto na. Kahit po ano. Bana? Di ko maminaw sa bisang kinsa siya. Mo ka na sa kabina. Pakamatya mo niya. Mga sama. Kaura. Ang inuman.
mo ka na ito. Mo ka na ang akong ipiling kaninyo. Nakabalo pa kamo. Ipauna si Elias. Parang ko sayang kamo'y pamilya. Kamu mga ikinakanan kung adonan na kung may mga anak. Patulungan lang. Sa pamatasan, sa mayang pamatasan, inyong mga pilit sa ang pagpasakit, ang sakit, ang pagpasakit. Kaya ang cross, ang bukat na cross, mao ka na, makapalikod ka niya. Pusa ka mamana, tawagan ang inyong mga kita. Amen. Dili ka patayan, si Kristo ay pulang patayan. Kaya, dahil mga diskusyon, kasi atong pagtulungan, kapila din natin ipatay si Kristo, ngayon siya lang. Panhawa ko ninyo, makita ko sa inyong pinutan. Kaya ako, kilala na ko akong bako, ay ipadala ang Espiritu. Unang pagkakawin niya. So, tigin ako ka na na, ha? Ay kung mahayan, kung mutipas mo sa laingan, wala ko lang pasabot, dilig nyo yun. Di mo ko makabunya. Di kong bunya ko, bunyagan ako dito, bagad ako. Na, gusto ko sige ka na hapong po ko, no? Kasalkasan ko ko, kunya, magulap, partibulawan ako. Lahat doon, alam ko misa. Sa inyong kasingkasan. So, naganda, lunukan mo o masunog na malimot mo atong inyong baptismal certificate. Marriage contract, kontrata na. Yeah. Pero, kung nabuon mo karon, inis yung kalipay. Ay base na ugat, nagbulag, ingon manapak na rin. Ukat na nangyapon to. Mga nagapalo ko. Pamasa. Nakakita naman mo. Nakadumog naman mo. Biyayang sana. O karon, sumod karon. O nga, o panhawa, ninyo si Kristo sa iyong buhay. Bumingin sa buhay. Ito muna ko niya. Lain magaling andaw, pero pabalogin ko. Kung hindi man mumuhawa sa iyong kalibutan, sige mo, ay, busy lang ako sa tindahan. Ang busy lang, busy ako mga kanta. Hindi mo ako nangingin. Kaya ang tao, hindi gusto. Ang hindi gusto, dapat umalas. Ang gusto, 14 daghanan pamaagi. Tanawa ko ng bata, inyong mga bata talaga o kulit ako. Dili ko sa yung kinikan, kaya piskulahan, 14 daghanan, lot sa nan. Napo. Kaya nahigong mamangkan sa imong gusto. Dagang klase sa buka. Amen? Kaya nahigong mamangkan kalino. Gusto mo? Yung magubang hanggang sa mutan? Gusto. Buhit ko. Kuwapo ito. Nagawali ko ngayon tayo. Si Kristo nagawali. Naranasan. Kaya ang magbasan sa cross, makiliti mo sa Manila sa ron, ni mo. Bukan-bukan inupo na, agi naman ba na? Patawag na ko diyan, agi na ko diyan. Yes, dahil tao, hindi ko yung butawan sa buhat ni Kristo. Kaya naman ako nagpagtulon ang kaugustiyas, pero pagawas, libag kira, na. Bisikan na mo, bisibis na sa Biblia. Si Pablo, ang nagpugas, si Apollos, ang nagbisbis. Tapos kabalo, ang si Kristo ang nagpatubo, pinaagis ng kasikas. Kaysa lang, nag-ilog na sa isa harpisanan. Bali, harpis na eh. Hindi na ba, sa pagkinsa ang di pamisas. Kakatanin lang, harpis ka na. Yung tuloy si Marcos na eh. Si Marcos, urok na ng tanim. Kinsa ang magtanim na. Bali, pagulit. Dala. Isip-isip, kani, kung alaman mo malipay mo. Pero kung naakoy lang, kung buang-buang mo, musuko, yun mo na ako. Nasbet niya! Ako'y tawahan ng mawali? Wala. Simbagod mo, tanawa. Ako dito ko, paminaw ko, sige na dahil hindi nakapagayan. Ako dito ko, pinangga, kahit ko nila ginaw. Hindi mo na ako ipasikat ko kaya hindi ka mo ipasikat sa Diyos. Ang Diyos, bulagda sakramento. Sa ato pa, bisag namatay ka, handumon ka sa imong kayo.
Pero ang testamento, ikaw lang kanyang sikat, bubuhay ka. Wala mo. Pero ako, bantayan nito ako. Hangtod sa akong kamatayan. Walang bigay ko kung mamatay ko. Ano man, Papa Jesus, natuhan imo pagpapit. Ipagyan ko kanino ang akong espiritu. Ang problema, kamo. Ipakita ko, wala mo. Wala pa gamitan sa espiritu. Kaya mabalik ko mga pusit-pusit. Kaya doon ang kamatang sa espiritu. Karon mayo ka, kay mayo kang kinuhatan, buutan ka, paggawas ng bad ka, dahil ang espiritu nimo. Good o bad. Mga orasyon, good o bad yun ka. Pwede ka mamarang, pwede ibalik. Mapot. Tanawan ninyo. Yan na. Kung ano na ipagawaan. Buhay kasi Mama Mary. Pero inyong naanggan ng pagtulunan, buta nga sulanan din eh. Naligo po mo sa magbuhat o kinulit si Mama Mary. Wala rin noon mo, nag-aampok ni Kristo, ang Diyos. Tuwa na yun mo, nagsip-sip sa inyong inahanap. Siyempre mo, na si Mama Mary na. Ang makita ninyo na si Mama Mary rin na inyo ang gigugos, panili ang nagugos, panili siya. Kaya mo ito na ikinabuhi. Tama agad. Kung mo ito, ibukang mo sa dalan, makalakaw ito. Sa ito pa ang nagugos, kaya mo ito'y makalakaw, panili na siya. Naong man na, binuhatan ba ni Bereng Maria? Ang kanang santos na iyong ibalaan mo, isakra na siya, nagpakamatay na para sa pagbuhat. Kanang nagamit o santos, kasi siya may naititik sa espiritu. Patay man to, wala nito ko balodon, sa dili ko kasulti, so huwag mo nito, kaya di ba ito ko balong? Sa ako balodon mo ito mo, tao ba? Tama agad. Di sa mag-ingon sa Ginoo sa malang kasulatan, lumatod pa sa propeta, masulat yun ang malang kasulatan. Magpuyok ako uban kanino sa iyong kaliman, ayan o magsintik. Aron isugilon ko ang gisulti sa espiritu para alamon pa mo. So bagong Israel, ang bagong espiritu alam ko sa pag-awit ka. O pag-awit, o pag-alandungin ninyo ang iyong giawit na kung may nag-aampok ka mo. Sibo pa ka sa espiritu. Ang
espiritu nga gipadala nimo dinhi sa kalibutan. Karon madungog pag-usap ako pinaagi kaniya. Salamat po sa mga tao nga usa ka panon o lain pang mga panon nga ninggawat sa puno pinaagi sa espiritu kay pinaagi kaniya kung ila silang buhaton anak-anak sa kaniya. Salamat naman sa imong grasya, dili grasya sa kalibutan, kundi grasya sa bukla. Salamat po sa mga taong nakikambit, pinagi sa grasya na mao ang huli. Amahan sa kabuhatan, ikaw ang tagiya sa kalibutan, baraanon o simbawon unta ikaw sa imong katawan, magilain ko dikan sa mga kanding. Kagaya sila sa ilang mga pagkaon o ikinahanglan matatagyaw. Pasailuan sila sa kanding bilang mga kinaiyak o mga kalakasan. Ipalayot sila sa mga paksulay. Pinoon, luwasa sila sa umaabot na katalagman kay imungan ang ginarian, ang tanang dumog o ginay, ang sa kahit-kahit. Salamat kayo ako mga panay ang kalinaw ibilin ko kanina pag-awit ka o pag-awit sa kalipay apan hinudumin niyo pagkain anak ako dili sa tauhan kundi sa pagfuyok na espirituhan sama sa kong anak ako ubang ganito o tanahan ko kanina, pinamay kaniya. Tanawan ko kamo sa iyong mga pinangan, patasan sa mayong pamakasan. Palawin kami kamagdanya. Welcome sa taga-Ayan. Ako na sila sa Malayo. At ang buha ko sa karoon, so bali orientation lang, no?
kung kuan atay CR diha, no? Yeah, pwede mo mag-CR, pwede mo po. Yeah, no? Tapos, diri, niya, kanang espirituhano na dito karong nagdawa, no? Ang tugma. Ayaw mo, pasobrahan ka ba si Sige, Dino. Anak, kung isgot kanang bayong pamatasan sa bayong pamatasan. No? Ayaw lang daw kasumlahan siya kasi hindi na takabawi. Kaya pala sa simbahan, sulo mo simbahan, wala mo mong bihila, pero wala eh. No? So, hindi na nato sobrahan o tawhanon. Kay sa ingon pa niya na 50-50, 50 ang tawhanon, 50 ang espirituhanon, 100 tanan. No? So, anak lang, dili lang siguro kayo sa magkuhan ng mga bata doon, no? Kasi magpatuyang nagkagandagan. Ilang angin. Okay, dagang mga anghel sukat ganyan. Ay sukat pa gabi. Ya ganyan kadawon itapok po mi ganyan diri ang spektro 40. Itapok mo inanudlo na siya ganyan. So igbat lang ta. Igmat lang ta kay bisag asa lang na siya mulingkod manudlo. So gamiton yapon sa espiritu siya, bisag asa siya maglingkod, manudlo. No? Or matulog gani siya, manudlo, yapon siya samtang natulog. Kaya natulog siya, pero ang espiritu may nagasulti. No? So, ganiha gani, igmat, kung kay nagunalan ko ganiha. Muna nga maminaw dito, duha minirinig mo, nagunalan ni kay wala minaminaw sa iyong isulti. No? So, igmat lang ta. Kung halimbawa, magmensahe siya, pwede ka magpaduol ng minaw. Kaya naawan ka din karon magsaulog sa City Palabras dito pa sa simbahan, no? Dili man ingon nga mag-City Palabras tamrag. Oh, no? So, igmat lang ka. Ayaw lang mo kabala ka kay magluto lang ka para sa inyo sa atong panihapon. Luto lang ka para sa atong kamahaw. Ayaw lang mo kabala ka kay kaon din ka tanan. No? Kung gusto mga gabi. Mag-init lang. No? Na may leader niya kung gusto mga ayaw lang kwan. No? Hindi lang maulaw na laingon ng mga pin. Eh kami diri bisan sa oras gusto mga pin, dinamay kapilya ng itay. No? Ang akala mo mga pin. Ay lang mag-ulaw-ulaw ha. Ay mahal na po niya diha. Parang hindi mo maulaw mga pin. Basta nanay kap ay kutsara. Sipo nung natatuan yung balay? Pilat mo ba? Pero ayaw mo. So, ano man ang tanan? Kasi magutuman. So, tas pagtuo ba? Danay ko ikalibag. Ato abaya niyo, no? Kay apel naman mo kasi gladyo mo isa man mo kapanon, di ba? Ingon sa ganiha. Isa mo kapanon. Nga moabot din so nag-prepare yun mi nagpatindog mi siya nagpatindog mi kalikuan ay parang hindi ito magpuot so para nila sa inyo ha so kaning lugar na ito dyan atuan no atuan ayaw lang mo kay ito no ayaw mo kay ito kung unsa to ituan nyo gusto niya lang kung sana na lang no para matubag din ang inyong pagkulan kay ito naman kabahin naman mo din kabahin mo isa lang so gato lang basta din lang kung maulang kung butong mo sige yun lang kaya naamay mga
magkakad-nakad. Wala pa sila kaabot. No? Wala pa kaabot. Maabot ko po sila umiyak. No? So, kana lang ayaw, ikog ha. Kung na may reklamo, Ay, sulti lang. ikaw nalandaan karon para sa niya wala sa. Sige, pwede man yung mga taladaan. No? Kung sa inyong buwan. Kasi isa lang yun mo kay, wala kay electric fan diri isa mga buok. Pero, gani, kuan naman gyapon ni kanang sakripisyo gyapon nato ni igang ka no kung sa ako nato pagdawat sa sakripisyo no kay kung gani layo kayo mo ni sakripisyo din mo adto diri para lang sa kaluwasan nato no o kay may kamo kanta na kung mamatay ta matudyo ka sa langit pero kung mag-abot ang panahon na kaning buhi ta nga matapos ang kalibutan niya buhi ta mato ta sa bagong yuta niya dito sa bagong yuta kahit kayo dito na hindi na ta magproblema sa kung pagkaon hindi na ta magpapon so ang buklang hindi pa mamaligya daw dito Wala na kay sisa dito. wala na daw Unay nakapundoy na to ron kay ipagtaguan ninyo sa inyong mga pulsa sa bangko. Wala na yung kwarta dito. wala na si Cesar dito kay si Cesar kwarta Si Rizal na to, Andre. inuuna Si Ninoy, inamana ng piling, wala na dito. wala na so Wala na na dito. Ano na nakapa-stress sa tuwa ng kwarta dire? No? Eh, dito iyahay na kayo. No? So, diri sa yuta, Kristo man kaya dito. so, pamunta dire, di ba? Hindi naman yung gamot, di nakakaon. Hindi naman yung gamot, di nakapalit sa atong mga kinahanglan, di nakapa-eskwila sa atong mga kabataan. So, maghagod yuta. No? Dito sa bagong yuta, kung buhi ka, makaagong yuta o kayahay. No? Ano pa yung kamunta na to ang pagbuhat o maayong hindi sa yuta. Kung namatay man ka, ito sa langit. Kayahay yan. Pili lang taas na ka. Ayaw lang dito sa impyerno. Nakita man niyo, ipin na dito. Okay, si Kristo, gatong man tayo dito. So, Ang gay ulo dito. Kapag dito sa lang, boy, dyan, boy. Kaya kipasiliwan pa mag-udri, di mo makita. Kaya para makita ang sa anggutan. Tama gid. so kita lang magpili, no? Kita lang magpili. Ay, ang bahay, kung may pirno mo. Kaya tuwarong na tuluman si Kristo o ang Tutan. Ang pili ng taas. No? So, kada nagpili sa ato. Binuhatan. Pili nga pulong lang. Kung istorya tayo na maayos ko. Jesus yapon. No? Tama gid. So, kita din natin sa iba. Kung ngayon ka rin tabang ka, atag ka. Kailan sa bayan? O, Depende, bubayan to sila. no? Kaya makita yun sa lahat. No? So, kana lang. Magandang hapon. Makalikot ang tapos na parang muli sa kami. Ako na nagkakakal sa mga problema. Sa pagmuyuta, kaya kasi mga tanan mo, sa pagmuyuta, wala na ang pangka. Wala na daw ko. Ang galing ka kahit na kung may pagmuyuta na, di ba nagkakita? Ang atong pahulay dito, trabaho na. Baliktad ba? Dili atong pahulay, hinda man tulog. Dito na nato na magamit ang kaalam na dili sa kalibutan. Pero dili, siyempre, kinahanglan kita kay Palo. Kaya ang naan nag-work sa kalibutan, di ba? Sabi na sa Biblia, ang kalibutan karon dili na ako, ang may gumaon sa kalibutan kaaway sa Diyos. Kaway sa Diyos. May gumaon na sa kalibutan. Walang natulog ako binasti. Ya, kami o ang akong mga anak, manang Dagan mo ta kay explain ako ito kabalo ko ipatanaw na ko yung kasing-kasing na yung hononan katulad na doon lang pero wak mo kabalo na nabuhat ka ninyo. Kadahan ko nga orientation na pagsutin ninyo ayaw mo ingon sa mga di dato adlaw di Angkila di Kibuloy sa Pari o sa Castro di ko pa rin. Kaya lagi mo ginapadaan ko kung mga kaaway, ang makikaway ka rin. Sila natin makaway-away. Pero pagkabot sa panahon, tagaan ko kahong sa laing palitan. Tingala mo, kung sila ako yung kalibutan, tawag siya mo.
Lihat daya, ang angin, putabang ka ng Diyos. Ibangin mo, sige, no? Bumahaw ka mo. Iba dili na ka mo mga marupukod. Kamuhan si mo ang amahan. Doon ka sila. Amahan, doon sana, serimonya sana. Buwan ka mo. Saya makita ko ka mo sa dili. Kita na ko rin mo sa dili. Ano man, balik mo sa taman. Wala nang pasabot. Natanan mo makita na, okay, balik mo pag sa taman mo. Pero kung balik sa Diyos, pagkaki sa Tuhan, kita na niya. Kaya inihap ang atong buho. Di sa katulong. Kasi kung gani ka, pero hindi kita kaihap. Ihap ka na naman. Dahil hindi mo ba na, hindi kayo kaihap. Labaw lamang ako, gamay na kong buho. Hindi ka po makaihap akong asawa. Tama? Niya kita, may kitang bigap. O sala sa tansip. Uy, sus! Kapito, makasalaan ng adlawa, pagkawalo, makipasaylo. Pasaylo nga, magyod! Hindi nyo kagalit sa kabulan kay sala, dumtan magyod. Dahil ito, mahuli ito, ang hinungdan na ipadala sa man, kay kahit magito siya, wak magito patasan, mahuli ito, pag ilani mo, kay ikaw din nakabanti. Tama gud. Wala na nag-away mo. Auto bandin na to. Nag-away. Sa pobos. So, balain mo na siya. Pag-maulaw na. Lain na ulaw na yung kasabot. Nakita siya. Okay? Ikaw naman yan. Sabay-bayan ko mo. Na yung magtutudot. Eh, gusto mo sila pumamit niya. Ikaw mo. Gusto mo pumamit na ikaw mo. Sa inyo makakit sa. Ilayan mo pa na. Ayaw mo. Ipag mo galing mo sahay, saya dipagid mo dahil, dipagid mo saya, pero ko lalo ko, nakakalang ka kasi. Ha? Ayaw mo ko, naglupo ko, para sa kulto ko, wala na. Pero, dali na nagpaglo ko sa Christ dito. Wala ko nakikatugi sa mga religion. Isa naman ang ako ginawa. Galing lang kung sabi niyo mo, wag ako nasa rin. Tuwad ako, nagkakakakal mo, kaya ka nagamit ang Kristiyano. Pero, salamat. Kira. Isang bata kanina nakakita ko. Kita ko isang tito. Kita ka sa ito. Ay mo kanto. Sige lang, ang gawin natin. Para uban, kasagaran mo itong diehard na naadjod, nakakita na mo. Kalahin ako, yung gasto na niyo, hindi siya nakakita, hindi mo. Dahil nakakita, pero dili pag imusulti. Kaya komportable mo. Di ba, Frank? Kahit ito na, pag-ulis, ito na, ito na, wala ito. Mamiyak mo ito. Huwag kayo, mga bata. Ako rin sa radar eh. So ba na, tuwag kaya, hindi ko gusto na pabiyaw ako. Ang gusto na lang ko, pabiyaw. Sa ilang gato, ang gagaw. Salamat, welcome. Okay lang. Wala na? Sige na. Nakapag mo po din. Muli mo ba? Muli mo din ko? Oo. Ama na ako. Mali. Sakong ba? Oo. Okay. Wala na. Iman, malita. Lakaw mo. Kung sa mo ang ibahat din eh, maupot. Never. Open naman ito nyo. Hakupat kung kuhan ko. Pwede man, balay, pwede man, amre. Dapat ko dito.